Automotive tips, starter motor removal and installation. Subscribe my channel kaibigan. Ayan po. And follow my instructions. Hi guys! Panibagong kaalaman, panibagong dagdag kaalaman dito mo matututunan sa aking videos. Okay guys, panoorin akong video, panoorin ang aking video. How to removal and installation the starter. Okay, kung hindi pa tayo kadikit, kapatid, pakisubscribe na lang ng button sa baba at click the bell para updated ka sa aking mga videos. Ayan na po guys, natanggal na. So tingnan natin ang condition ng Bendix drive. Ayan po ang Bendix drive ay madulas na siya, madulas. Slip gear. Bendix slip. Intro muna tayo. Automotive tips. Bagong kaalaman dito matututunan. Subscribe guys. Yan po ang Bendix drive. Dito po ang ibig sabihin ng ano po ang purpose ng Bendix drive. Ayan po guys ang bago. Ayan, kung i-coating natin siya ay matigas. Hindi po ikumpara po natin doon sa ating tinanggal ay slide na po siya. Yan po ay bagong starter ay matigas po talaga yan. Okay. So ikakabit na natin. Nasa good condition po. So yan po ang location ng starter, yung may arrow. At tanggalin natin yung dalawang tornilyo X at bago yan. Apat na tornilyo naman sa throttle body. So installation is process. Yan po ang starter. Dalawang tornilyo na naman po ang ikakabitan natin. Okay. So bago pala ang lahat, siyempre bago natin tanggalin ang starter, so tanggal muna tayo ng baterya. Napakadali lang po magkabit ng starter. Dalawang tornilyo lang po ang tatanggalin at dalawang tornilyo lang po ang ikakabit mo. Ayan po siya naka-arrow. Basic tutorial. Starter removal and installation, and Bendix drive slip. Salamat po sa panonood mga kaibigan. Sundan niyo po ang aking mga palabas. Marami pa akong mga bagong upload na makakatulong po sa inyo. Sana po matutulungan niyo din ang aking future vlogger. Salamat mga kapatid. Pakipindot na ng notification bell at subscribe button sa baba. At kung ano mang kailangan mayroon kayo, please comment down below. At bigyan natin ng pansin kung ano man lang inyong gusto at nais matutunan sa automotive industry. Maraming salamat mga kaibigan. Ako po si TBS John TV from Kuwait. Currently works in Mitsubishi Motors. Salamat and God bless.